Dahil malapit na magbukas ang Ikea store sa Manila, let's do some assembly video of one of their popular furniture. This is a Ikea MALM 2-drawer chest. Welcome po sa first episode ng Ikea Product Assembly. So, most of the items na tinitinda sa Ikea, naka-flat pack sila. So, you're gonna have to assemble it yourself or mag-hire kayo ng tao na mag-assemble. Ito, mga furniture sa likod ko, galing din sila sa Ikea. So before we get started, ang kailangan nating tools ay isang Phillips screwdriver, isang flathead screwdriver, saka martilyo. So ito yung dalawang side ng drawer. Nilapag silang dalawa in a way na yung edge nila na may steps ay magkaharap. So kailangan natin ng 8 na ganito. Okay, so 4 dito sa side na yan, saka 4 dyan sa side na ito. Next, ilagay itong plastic fit, bali 4 ito. Ngayon, kailangan natin itong 4 pieces na ito. Tapos, kailangan natin ng 8 pieces na dowels. Ilagay natin ito dito sa may dulo. And 2. So itong piraso na walang finish, dito siya sa may side na ito. Nag-iisa lang yan. Tapos itong tatlo na may finish, dito sa may side na ito. Next, kailangan natin itong 4 na locking nut. Pay attention sa may arrow dahil yan yung nakaharap sa may tornilyo. Tapos higpitan clockwise and do the other 3 on this side. Ngayon, ipatong na itong side sa taas. I-flip over natin. At ilagay itong 4 na remaining na locking nut. Ito yung top cover, and then we'll need 4 of these. Next, kailangan natin ng 4 nito. Okay, ipatong na yung takip. And then, 4 nito kailangan. Okay, ngayon, baliktarin natin at ilagay yung takip sa likod. Tapos ipako na. So tapos na itong part na ito. Next naman i-assemble natin yung dalawang drawer. Kunin yung isang drawer front. Tapos 4 na ganito. 4 nito. Next is kailangan natin yung dalawang drawer side. Dito sa may left side, yung may dalawang butas is facing outside. Tapos yung may groove is facing inside. 4 na locking nuts.
Next, ilagay itong bottom ng drawer. So, ilagay yung painted side facing the inside of the drawer. Next, ilagay yung sa likod ng drawer. I-align yung groove dun sa may base ng drawer. Kapag nailagay na yung backside, kailangan nating i-secure. Ilagay itong slide. So, bali itong may gulong, nakaharap yan sa likod. And then, kailangan natin ng 6 na screw. Okay, so ito yung una. Then you do the same thing for the other one. Okay, so ito na yung pangalawang drawer na assemble na. And now we'll put them together. Thanks for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.